Kamusta? Today is January 1st, 2024. It's the first day of this year. Yan, nakimashita omedetou gozaimasu. So, kahapon po after naming nagpunta ng kalsada para mag-ingay, umuwi kami ng bahay at nakatulog agad ako. Yung mga kapatid ko ng video okay pa sila sa baba. Ako, tulog na kasi hindi ako sanay na maraming tao. Yan. Pero ayun, enjoy ako ng sobra. First time ko ulit mag-ingay sa New Year because yung mga New Year ko this past years ay mga tahimik na New Year. Ayun, kasi nag-celebrate ako sa Japan, di ba? And then, ako lang mag-isa for 2 years. Tahimik. Lasing ata lahat ng mga tao ngayon sa aming tulay. Te! Hubog tanan? Agahapon, pagkato na mo sa kalsada, ni uli ko, nag-video kita sila, pero ko balam ta. New Year, new kukote? Oo. Gwapo lagi ng, ganda ng color. Sabi nag-aantay ako ng turn ko sa pedicure. Kakain muna tayo. Kain po tayo ng malamig na pasta. Dahil masarap ang malamig na pasta. Tren! Ala-uwi niya lang ako tulog. Gamaya pa na mo sa inyo na eh. Dali. Oh, dali. Sige, one. Kayaway. Kayaway. Si darling. Wow, talaga, dugay kayo. Ako darling. Nangka na. Oh, ikaw na po. Kaya ako mga kadula. Hello. Paisa. Wala na akong pinaskuhan. Isa pa. Abe, oh. Pana. Ate, oh. Ya, kayo sapatos ha? Saan siya, Jill? Oh, kiyaway. Mga check ko mga sapatos. Sapatos check. Kuya, sapatos. Manayaw mo? Para sa iyo color. Kuya. Sorry, wala na yung mas mulimpyo pa niyo. Hello? Kuya, sapatos ni Cross. Ryan. Parehas lagi mo sapatos. Manayaw mo do ha? Sa nyo? Si lady. Wow, no. Abi daw sa Okay. Yan yung kutsara ko sa mga. Gahi ang kanon. Ang leader. doon na steak. Beef. Ako pa nagigong. Burger beef, no? Doon ay sa liyok. Dilay. Nagigong. Ang nitay. Kamukawunan lang. Punta kami ng Samal.
7 p.m. na ngayon. Hello, Ann! Hello na! Hello! Samal-samal! Hello! Hello! Nice! Hello! Uy, wala ano? Pala dati, yung pagpaguto, wala sa taas. Yo. Ay! Nawala yung yan. Yo. La. Wala ka ba, Charing? Layo na. Nakasabay man lagi ka na. Para sa Hindi ko alam. Nag-fry. Ramot lang. Mura na. Sino mo kamera eh? Napapahinga na lang po ako dito sa second floor. Sobrang hangin po sa amin talaga. At matutulog na rin ako maya-maya. Kakakain ko lang kasi ng dinner at 9:30 pa naman. So mga bandang 10:30 or 11 matutulog na ako kasi balik trabaho na bukas. So mag-vlog po ako everyday, almost everyday, para i-record yung life ko dito sa Philippines before po ako aalis papuntang kung saan man. Ayan. So, thank you for watching today's vlog. I'm going to see you on my next one po. Bye-bye.